Hey guys, it's me again. Welcome back to my YouTube channel. Shoutout nga muna pala dun sa mga tumulong sa anak ko ng mga ospital. Kay Sir Valenzuela, Sir. Maraming salamat. Kay Ate Muna, kay Erwin, kay Diday, kay Sir Dave, at kay Jen na palagi naghahatid ng pagkain sa ospital. Maraming salamat sa inyong lahat. Last video natin, isinare ko sa inyo ang isang application kung paano gumawa ng video intro and outro animation. Are you serious? And this time, I will share again one application, how to insert and how to edit our video. Bro, what are you talking about, man? Using kinemaster application. Are you ready? Okay, start na tayo. Kung wala pa kayong kinemaster application guys, punta lang kayo sa Play Store, tapos install nyo lang. Pag inopen nyo siya, ganito ang lalabas. Pindutin na natin ang Create New. Select tayo ng aspect, 16:9. Next lang natin. Select tayo ng background. Pindutin natin yung check. Select muna tayo ng effects. Ayan, ipwesto na natin si Miss Ibana. Oh my God! Tanggalin muna natin yung kulay green. Ayan. Pindutin ulit natin yung check. Insert tayo ulit ng isa pa, yung aking vlog. Click natin ulit yung chroma key. Ayan. So, lagyan naman natin ng audio. Click lang natin yung audio. Hanapin natin yung nababagay dyan na audio. Click natin ito, add lang natin. Ayan, nakapaglagay na tayo ng audio. So maglalagay naman tayo ng subscribe button. Click ulit natin, hanap tayo ng subscribe button. Ayan, pwesto na natin. Click natin ulit yung chroma key. Ayan, pwede na. Itatry na natin. Kaya nga pala guys, paki-like, comment, and subscribe naman ang aking YouTube channel. Hey guys, it's me again. Welcome back to my YouTube channel. Last video natin, isinare ko sa inyo. Ano ba? Dito pa nag-TikTok eh. Alam mo nagbablog. No. Ayan guys, ganun lang ako mag-insert at mag-edit ng video. Be sure naman guys, nakapag-like and comment and subscribe ka na sa aking YouTube channel. At pakipindot nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na video na aking i-upload. Maraming salamat!